Balen Candaba, kabilang kareng paningobra na tutukan ng re-elected Mayor Rene Maglangke ng aspeto ng edukasyon. Ay ng balita ng Patricia Mamang. Ginaransya ng re-elected Mayor Rene Maglangke ang bulusok a serbisyo king Balen ning Candaba kayag naning inaugural at oath-taking ceremony aganapan king San Andres Apostol Parish king Balen ning Candaba inyang Lunes, June 30. Sinigurado ning alkalde na pakatutukan ren kayang inumpisa na programa partikular na king aspeto ning edukasyon at infrastruktura apakinabangnan da kanureng mas marakala kandamenyos. Panikwana na kanong Maglangke ing dagdagan lareng classroom kim Pampanga State University o yung dating Don Honor Ventura State University Candaba at akwain target at 10,000 college students kin. Akong dapat tapusin, yung hospital namin ongoing pa, paakyat kami sa first level, yun ang pinaka-prioridad natin. Tapos, yung kakulangan natin ng mga school building sa Pampanga State University na ngayon, upisa namin by next month yung pangalawang building at maglalakad pa kami ng mga additional buildings. Ang target natin, 10,000 college students ang target ko dito sa Candaba. Itong palengke namin, gusto kong baguhin na mag-improve naman, maging malinis at prioridad ko mga taga-Candaba ang magtitanda dito at magpapatuloy tayo ng isang 9-story na malaking municipal building dito para maging-improve yung panunungkulan ng taga-munisipyo. Balaw siya pangmurin kanong magobreng alkalde bang solusyonan ning albug king Balen lakwas na ning kaura. Alam mo, pinag-aaralan natin sa national government problema yan. Hindi natin masave yung kapinakan natin dahil masyadong mababa. Ang pinag-aaralan ngayon ng national government, pwede bang gamitin ang tubig, makikinabang ang marami, habang hindi nagtatanim ang mga tao. Pero kailangan na mahabang konsultasyon ito sa mga taga-Candaba. Pero ang priority ko ngayon, dahil 3 taon na lang, iangat ko, itaas ang maraming daan para hindi abutan ng tubig. Katulad ng ginawa ko sa poblasyon na nakita ko, epektibo naman. Sinong panala naman king pwesto, ren kaparang manungkulan king Candaba kabilang na i-Vice Mayor Thelma Macapagal at ren miyembro ning Sangguniang Bayan. Adina Councilors Jao Kabigting Bondok, Joy Marisagum, Queenie Alarcon Kulala, Camille Bulaon, Elmer Gonzalez, Laika Basa, Alvin Mangulabnan Carpio at Doña Salak. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.